Ganun. Tapos na. Baliktad na naman ako. Hey! Birdie. Ay, ang ganda ng ang ganda nito. Ang ganda nga. Yay! Ang bridge. Bye-bye. Bye-bye. Formation it is. Okay, wala ka pang 1,000. Kaya ano daw tatawag ko sa inyo? Eh, wala pa naman kayo 1,000. Sila. Ano, dali. Paano yung... Ayan, go. Sige, sasama. Lagi, alam mo ng loading ako eh. Di mo lamang ako i-seminar. Dapat siniseminar mo ako sa mga ganito. Ako sekretary mo eh. Tayo sila. Nasaan tayo? Sabi ni Pogo, sabi lang sa mga vloggers ko, nandito sa mga hindi Bakit ka?